inside my bag. Chosen kit bag, plain white. Itong part lang ito yung pink na natatanggal siya. Meron ka ng solo pouch. Siyang handbag. May body bag. Siyempre natatanggal din yung pang body bag niya. So, para din sa zipper. Ang hirap lang dito, sobrang dumihin. Kaya kada gamit ko, pinupunasan ko siya ng wipes or yung binili kong panglinis sa leather bag. Pag medyo tinatamad ako, punas na lang itong wipes. Pero ang binili kong panglinis sa Aldo galing. So, what's inside? Naman laman itong bag ko. Puro pouch. First pouch, yung lagay ng cellphone. Pasalubong tong pouch na to from Taiwan ni nanay. Ayan, cellphone lang. Boring. Next, pink pouch. Lagay ng mga makeup from Giovanni. Libre sa bag na binili ko. Niya, curler. Mix na white eyeliner. Boring, diba? Like mo na lang itong video para maging masaya tayo. Sobrang wala namang kakaiba sa bag na to, saka wala nang kakaiba sa mga pinagdadala ko lagi. Pink pouch ulit. Obvious naman na favorite ko yung pink. Ang mga tissue, alcohol, tissue ulit, white, tub soap. Kasi minsan walang sabon sa mga CR, diba? Tsaka for emergency na rin. Tatlong pink na gamit na lang ay natitira. Diba? Mabilis lang. Next pouch. Pink pouch free sa aficionado. Ginagawa kong lagay ng susi. Car keys. More keys. Sa bahay lang yan. Para hindi pa kalat-kalat yung mga susi dito sa bag. Last two items. Siyempre, pink pa rin. Malaki kong supply. Matagal na to since elementary pa ako. Buhay na buhay ko siya. Last, yung wallet. Wallet na katero nitong chosen kit bag. Chosen kit wallet din siya. Yung pagka-pink nito, terno din sa pink na pouch. Nauna tong bag na regalo sa akin ng kuya ko. Sakto naman na yung regalo sa aking wallet ni boyfriend. Terno din sa bag. So, ang galing dito. Sa wallet na to, marami siyang lagay ng cards. Tapos yung pinakalagay niya ng cash, naka-zipper. Kaya ito, more cards lang din ito nandito sa gitna. So, dito sa part na to, kasi Advantage, MetroCard, Rewards, Go Sports Card, Only Card. Siyempre, di mawawala yung sa Data Beats, suki sa bala ng PlayStation. Slimmers World, yung ID picture ko sa Slimmers. Starbucks, bench card. Oh, yung cards ko puro mga pang shopping. Store, Bisto card. Okay itong Bisto card kasi magkaka-discount ka sa Fridays, Italianis, saka ito pang restaurant. May CPA license, tinakpan ko yung license number ko, siyempre. ICPA membership, tapos lagi akong may dalang USB sa wallet. Just in case na kailangan ko bigla ng files, nadala kasi ako nung sa undergrad na laging kailangan bigla ng USB. FRESCHEL, E+. That's all for this video. Thank you so much for watching and spending time with me. Click the thumbs up if you like this video. Feel free to leave comments and don't forget to subscribe my friend. Bye!